Ay, hello po mga ka-traders, magandang araw po sa atin. Ngayon po ay pag-usapan po natin ang tungkol naman po sa stock market. Una, gagamitin po natin ang Instagram na platform. At ako nga pala si Sama sa Abusel. Ngayon po, titingnan po natin na saglit ito si Pure Gold. Si Pure Gold, ang kanya pong 52 weeks high, 48. Ang kanya pong 52 weeks low, 26. So dito po banda ang 52 weeks high sa 48. At bumagsak po sa dyan. At dito nagkaroon po na parang sideways. Tapos nung bumagsak naman ulit. Tapos umangat, sideways na naman ang ginagawa. So hanggang na bumagsak po siya dito sa 52 weeks low. Dito sa 26, 52 weeks low. Dito po siya nagsimula ng nanbounce pupunta dyan. Umangat po siya dito sa 48. 48 po ang inangat niya. Parang hindi na siya bumawi kasi ang kasunod niya nga high 48 pa rin at bumagsak ulit. So kung titingnan po natin sa for financial itong si Pure Gold noong May to, nag-high po siya 46.85 at nag-low po siya ng 46.85 ang kanyang open. Mga taong pumasok 2,263 trades. Ang kanya pong volume 4 million mahigit. Kanya pong value 206 million. At nag-last price siya ng red. So bakit kaya siya bumagsak? Palit po tayo dito sa Instagram. Tingnan po natin sa MACD. Dito po sa MACD, kung mapapansin po natin dito sa kanyang histogram, dito pa lang sa pinaka-high na 48, sunundan ulit. Ang kinabukasan, nagbago na po ang kanyang. Doon na po nag-umpisa ang kanyang direksyon ng histogram. Pababa siya naman. So, dito po sa zero level ng MACD, malapit na po ang kanyang histogram sa zero level. At dito naman sa MACD line, saka yung signal. So, sa MACD, itong MACD, blue line, saka red line, signal line, nagkadikit. At dito naman po sa zero level line ng MACD, itong histogram, pinakalas na histogram, malapit na po siya magbilo ng zero level line. Pag once na magbilo siya ng zero level line, bababa po ang presyo. Kaya siya bumagsak. Naging red ang candlestick. So titingnan muna po na naman natin ng All Financial. Ito anong itados ng May. Kung kuhan po natin ng average high and low, ito po si Pure Gold sa high ng 46.85, nag-low po siya ng 45.80. So ang pinaka average niya 46.32.5. Mas mababa po ang last price kumpara sa average high and low. Ito po si Pure Gold. So ito ang number 1. Number 2 si last price. Tingnan po natin itong trade prices 46.26. 46.26. Mas pinaka mababa ang VWAP kumpara sa average high and low sa last price. Kaya dito nagkulay rin ang last price ni Pure Gold nung ikados ng Mayo. At once na itong last price ay bumagsak pa mababa sa total average price, maaari na tuloy pa rin ang bagsak niya. At dito naman po sa kanyang ceiling price ay nasa 69.60. Sa floor price 32. Medyo distansya ng malayo kumpara sa last price ng 46. At dito naman po sa ceiling price base po sa last price ng 46.30, nasa 69.45 na lang. Bumaba po siya sa
dating ceiling na 69.6, bumaba po siya ng 0.15. At dito naman po sa floor price, pati po sa 46.30, 46, nasa 32.41 na lang ang floor price. Bumaba po siya ng 0.07 base po dito sa 0.46. Itong floor price 32.41. Itong ceiling price 69.45 na lang. 15 ang diferensya, bumaba ng konti. So hanggang dito lang muna po mga ka-traders. Itong video ko tungkol po ito sa pure gold, kung bakit nga ba siya bumagsak. Dito po sa binabasihan natin na MACD sa histogram, ang kanya pong direksyon pababa. Kaya ito pong price natin ay bagyang bumaba. So hanggang dito lang muna po mga traders. Maraming salamat po.